Magandang araw, ako si Christine Belien Ang. Ako si Dr. Francis Dialogo. Para sa araw na ito ay panonoorin natin ang isang maikling film animation at magbibigay tayo rito ng ating mga pagbasa. Pinamagatan itong Kampana ng Friendly Foes. Noong unang panahon, sa gitna ng isang bayan, makikita ang isang simbahan na may gintong kampana. Sa simula pa lang nung animation, meron na kaagad itong isang ibinibigay sa ating kontekstong historical at ito nga yung Bajo de la Campana. No, sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, alam naman natin kung paano ang naging isa sa mga estratehiya nila no, sa pananakop sa atin. Kailangan nilang gawin yung reduksyon kung saan ang mga tao ay inilikas nila sa maaabot ng tunog ng kampana. No? Kung nasaan ka man, ang kampanang ito ay tinatawag nating panopticon. No? Panopticon, ibig sabihin, power is nowhere but everywhere. Nagpapaalala ito sa atin ng kapangyarihan ng mga Kastila na sumasaklaw sa atin. Pinakita talaga sa kasaysayan kung paanong naisakatuparan yung programa ng reduksyon ng mga Espanyol. Reduksyon, ibig sabihin yung pagbabago ng balangkas ng panirahanan o patterns of settlements ng mga tao na nakasentro sa Plaza Complex kung saan ang simbahan ang pinakamataas na estrukturang pisikal at doon sa simbahan yung kampanaryo ang pinakamataas. Ang programang reduksyon ay nagbunga ng Plaza Complex, no? At tinatawag din yung pamayanan bilang Bajo la Campana. Literal na baho o nasa ilalim ng kampana ang pamayanan kasi naririnig ng lahat yung batingaw ng kampana. Pero may figuratibong hulugan yung Bajo la Campana. Ibig sabihin kayo yung mga nasasakupan, kung gayon susunod kayo doon sa aking itinataguyod na halimbawa konsepto ng oras o panahon. Kailan ang paggising, kailan ang pagtatrabaho, kailan ang pagsisimba, kailan ang pagbabayad ng buwis. So napakahalaga nito sa ating kasaysayan na nabago yung pisikal na istruktura natin at yung pamamaraan ng pamumuhay ng mga tao. B12. Dito, no, sineset niya yung tone na nakakatawa kasi binibigyan tayo ng swerte noong kampana, no, mula doon sa kapangyarihan ng praile. No, so may sinasabi ito sa atin tungkol sa ini-empower niya yung mga tao. Isang elemento doon sa pag-ira sa Plaza Complex, no, yung kalagayang panlipunan na isinakatuparan ng kolonyalismo. Parang sa isang bandang tingin ko, oy masagana, no? Maayos ang produksyon, maayos ang pamumuhay, pero sa kabilang banda ano ang nasa likod nito, no? At naging pasanin sa mga katutubo. Una, kailangan bilang Bajo la Campana, sumunod tayo doon sa isinasakatuparang patakarang kolonyal sa paggawa. Halimbawa, may forced labor yan o polos y servicios na lahat ng mga kalalakihang nasa hustong kulang ay kinakailangan maglingkod sa pamahalaang kolonyal. Andun din yung tinatawag na vandala o yung pwersahang pagbibigay ng mga produkto, pagbebenta sa halagang tinatakda ng pamahalaan. Sa maraming pagkakataon palugi na binebenta ng mga magsasaka sa pamahalaan para makontrol yung presyuhan at yung distribusyon. Kaya nga sabi, yung reduksyon ay isang pamamaraan ng resettlement o paglilipat ng panirahanan pero nagbunga din ng reduksyon o yung pagbaba ng estado ng buhay ng mga mamamayan mula dun sa isang malayang pamayanan tungo sa isang pamayanang nasasakupan ng kaayusang kolonyal. Oo nga, may kaayusan ang pueblo, may mga plaza na, may mga lansangan na, may mga simbahan na, may mga estrukturang bahay pampamahalaan, sistematiko ang produksyon. Pero ang katanungan dito ay para kanino at tungo saan ang kasaganaang ito? No? Ito ba ay para sa kabuhayan ng mga mamamayan o ito ba ay konsentrasyon ng kapangyarihan at kabuhayan na maglilingkod sa kolonyal na sistema? Masaya at masagana ang buhay sa bayan. At dahil din dito, malinaw ang kapangyarihan ni Padre P
sa kanyang mga nasasakupan. Sige, magpakasasa kayo. Ito panahon pa ni Rizal, no? Isang kritisismo yung ibinigay nila na naipakita dun sa animasyon. Panahon ng mga ilustrado, sinabi nila na sa katunayan, may parang paglalambong yung kasaganaan sa kabuhayan ng mga mamamayan. Ano? Ipinakilala ang malawakang pagsusugal, yung superstition, yung pagsamba doon sa kapangyarihan ng praile na tila nabubulagan. Napasaya tayo dahil may piyesta, may kainan, may inuman, may kasayahan. Pero ano yung kapalit nito? Kapalit ay yung kawalan ng kalayaan o kaya yung konsentrasyon ng kayamanan sa kamay lamang ng iilan. Dahil walang maitulong ang mga datu sa kani-kanilang bayan, napagtuunan nila ng pansin ang mayamang bayan ni Padre P. So dito, yung mga tagapamuno, no, datu man o praile man, napaka-dystopian kasi hindi tayo dinadala sa isang ideal na komunidad, no, o na bayan dahil pareho namang masasama ang mga institusyon na ito. So wala kang pagpipilian. Natakot si Padre P na mawala sa kanyang kapangyarihan. Kaya tumanggi siyang ipahiram ang mahiwagang kampana. Ayoko. Desperadong masolusyonan ng mga datu ang kanilang kamalasan. Lumapit sila sa grupo ni Diego Bandido. Isang karumal-dumal na grupo na walang ginawa kundi magnakaw at pumatay sa ngalan ng ginto. So ito yung kanilang naging resort, no? Pumunta doon sa tagalabas, hindi kasama doon sa bayan ni Padre P. Critical yung pagtingin ko doon sa ganitong representasyon ng mga pamayanan sa labas ng pueblo. Totoo na sa kasaysayan natin, umiral yung tinuring ng mga mananakop na mga bandido. Tawag nga bandolero, malhechores o mga gumagawa ng masama. Simarones o yung parang mababangis, no? Marami silang mga termino. Tulisan, no? Gamit kasi yung mga sandatang matutulis. Pero sa pag-iral ng ating lipunan, sa kasaysayan, lagi naman na umiiral yung tinatawag na taong labas, no? Kabaliktaran nung kaayusang pueblo yung kanilang nire-representa. Sa katunayan, parang ito yung mga pamayanang piniling umiral sa labas ng kaayusan ng reduksyon, sa labas ng Baho La Campana. Ayaw nilang makapailalim dito. At kung gayon, may sarili silang sistema ng kabuhayan at kapangyarihan na tinitignan na parang katumbalikan o othering, no, ng pueblo existence, ng pag-iral sa pueblo. At sa maraming pagkakataon, may tunggalian na nagaganap sa ganitong dalawang dikotomiyang pag-iral. Na sa isang banda itinuturing ding rebelyon, pag-aaklas laban sa kaayusan ng pueblo na isinakatuparan ng kolonyal na kapangyarihan. Pero sa kabilang banda, yung kolonyal na kapangyarihan, tinitingnan sila bilang magugulo lang, mga bandido, bandolero, babansagan ng napakaraming negatibong malademonyong katawagan. Ang mga nag-aaklas, hindi na ako sanay na mabuhay sa labas ng kolonyal na kapangyarihan. So takot ako sa kanila. Makalipas ang ilang araw, dumating ang mga tulisan. Nandiyan na ang mga bandido! Again, perspective ito, no? Ang tawag ng mga Espanyol, Guerras Piraticas, piratical wars. Tingin nila, sinasalakay sila nitong mga Moro na katunggaling nila sa relihiyon, no? So, Spanish colonial term yan, pagiging pirata. Pero muli, bago naman dumating ang mga Espanyol, yung Sulu Sultanate ay malakas na at yung impluensya nila nakakarating hanggang Visayas at Luzon. Sa katunayan, yung ilang mga datu, kaya tama yung mga datu na representation, yung ilang mga datu, ang tingin nila, mas prestigious, tinitingala yung nasa Sulu, nasa Borneo, na pinagmulan ng royalty, royal blood. And therefore, pag sinasalakay ng mga Muslim yung mga Christian settlements,
pwedeng tignan ng mga Espanyol na ito ay piracy, piratical attacks, kumukuha ng mga slaves and all. Pero pwedeng tignan din na assertion ng mga sultanates ito. Kasi inagawa nyo kami ng sphere of influence ng territory na ginawa nyong Kristiyano na previously influenced namin yung mga yan. So it's again an anti-colonial resistance movement. Sa isang banda, pwedeng tignan na yun. Isang araw, may napansing kakaibang puno ang isang batang gutom. Well, trivia lang, yung Makopa kasi, may debate pa yung ilang biologists at botanists. Kung ito ba ay native sa Pilipinas, maraming nagsasabi na nakikita naman ito sa Pilipinas pero wala sa kagubatan kung ngayon hindi siya native plant. Maaring dala. Pero sa ibang bayan sa Southeast Asia may makikita rin tayo na parang hindi Makopa ang tawag pero yung punong yan. Pero dati karaniwang prutas lang yan. Actually, hindi siya binibili sa mga palengke kasi marami nga sa mga bakuran. At kapag namunga, marami. So parang, bakit ka bibili? Ang dami-dami naman. Kaya nga siguro na nagkaroon ng alamat ng Makopa na itinutulad ito sa isang kampana, no? Hindi lang doon sa kopa kasi yung kampana at kopa ay medyo hawig din sila ng hugis. Pero syempre, mas prominent talaga yung hugis ng kampana. Kaya yung Makopa ay tinitingnan bilang parang isa ring kampana o isang bell. Naalala ko dati sa Bicol, no, yung kapitbahay namin ay may puno ng Makopa, naglalaro kami doon sa may puno ng Makopa, tapos inaakyat yung puno ng Makopa. Tapos gandang-ganda rin ako maging sa bulaklak, no, ng Makopa bago ito maging bunga talaga. Sa paglaon, ang puno na may hugis kampanang bunga ay nakilala natin bilang Makopa. Maraming salamat sa panonood kasama kami, no, sa pagbibigay natin ng pagbasa doon sa Kampana, isang maikling film animation. Sana ay napagyaman nitong ating imahinasyon para tayo rin ay lumikha ng sarili nating mga adaptasyon at bersyon ng ating mga katutubong panitikan. Maraming salamat.